Yan. Yan, dito mga pare. Testing natin yung mic natin kung okay na. Pauwi na tayo. Testing natin kung pwede na tayo mag-vlog. Testing na natin ha. Pauwi na tayo. Kung malinaw na, pwede na tayo mag-vlog mga par. Testing natin. Okay na yung wind noise. Kung medyo okay na, pwede na tayo mag-vlog. Pauwi na ako mga pare. Hindi na tayo sa Neapolitan. Ito marami na gagawin dito. Kumali sinasin na rin ito yung okay na, wala na siyang wind noise. Parang pwede na tayo mag-vlog. Dapat naka-intercom kayo, dalawa. Parang customer, saka sarili. Ngayon kasi may ano kayo intercom. Para maganda yung biyahe nyo. Kahit isa lang. Okay na yun, pang-bluetooth headset. Pwede na. Para maganda yung biyahe nyo kahit long ride. Hindi na antakin. Kapag tumatawag, hindi na kailangan na hawak kayo cellphone. Pag-iinto kayo. Kahit nasa biyahe, pwede kayong tawagan kung sa akin na kapag. Ito. Focus natin kung medyo okay na okay ba talaga. Kung wala nang wind noise, pwede na tayo mag-vlog mga par. Kasi natin mga pare. Sabi na pala ako. Dito naman kahit pa paano. Kayo, pag kayo meron na go-to intercom, pwede tayo mag-ising na. Hindi tayo naman nakakarin yung boses natin mga pare. Tayo ayun na tayo padaan eh. Ito na sa kabila. Pabanggayin pa tayo ah. Okay, testing natin ulit. Meron ka ba tayo? Kung wala ay okay lang. Kailangan lang ng iyong kapitiraman. Andito ka ay ayos lang. Masakit ng isipin, kailangan tanggapin. Kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito, diba? Nahiya, nagmukha akong kaya, inaasan mo lang ako. Listen, dahil dito, Diyos ko, ano ba naman ito? Ay, salamat nga pare. Kasi natin kung medyo maganda ba. Alam mo yung natin kung ano eh. Ang tawag ng mga ano eh. Ang tambay. Kaya natin mas natin. Kasi maraming salamat. Kasi natin yung intercom kung maganda ba. Thank you mga pare. Thank you.